Si Ans Galero, kaya ba po si Attorney Laurio ng City Comelec? O, sige po. Ans, good morning, Ans. Yes, maray na aga pala Henry, maray na aga sa mga panagtabay. Yung facility sa Comelec Legazpi, dito sa City Hall compound, dahil nanunod-taranta na talagang halaban na niya ng pila para sa duwang natatabang agaw sa continuing voters registration. Sa ngunyan, DP, ang pila kay ning mga aspirante na mag-registro man na bilang votante sa tuyang syudad. Lampas na yung DPDT was na City Hall. Oo. Yaon din ini sa may gilid magsabi vipitan na City Treasurer's Office. Okay. Talagang mga miyembros na Public Safety Office o PSO Legazpi, sibot-sibot naman para mamantinir kumbaga social distancing sa nasa bitan ng lugar. Makakauron pa si Atty. Michael Laurio o galing ng logo na ni Madali sa opisina. Sige daw. May pico po lang ining mga dokumentos dito na pwedeng may presenta sa kuya. May kinaraman dito kung Angie, may voters sa ano naman mo dyan ng mga nagpaparehistro, botanting maparehistro, ano, mga, siguro ano daw ang bilang kadakol? Sobra ining hanggang sa KDP. Sobra? Oo. O tapo itong butotod sa Atty. Laurio kung, tama ba, Laurio? Ano? Laurio, oo. Bicolano ini? Yes, po. Oo. Kung piraan sa ng kayang akomodaron oral daw, diba? Buda ko ng proseso. Pag din akomodar ba dyan, tamata, saan nga pitya 30 na sa nabaga kita? Oo. Okay? Sige daw. Pinalat ko lang sa Huwag lang Madali iti at ni Laurio. Naabot pa sa NPP. Iyo. Pero mapa-interview man dahil sa willing para actually mo yan. Dapulan mga kamputan dito. At may hapot talaga kita, nagpipilaan dyan, maaga pa eh. AUVP. Di ba? Maaga. Buda, kung anong proseso dyan, buda, naguran. Oo. Naguran. Baka pwedeng magibuan kipaagi na may tent nga. Putunta, kung may mag-donate na kandidato, baka pwede. Ako ni VP si Mike Laurio at ito yung Comelec officiality sa Legazpi. Ito ni si VP Henry Maceda sa programang Anapon. Attorney. Morning po. Good morning po sa inyo at sa lahat po ng inyong tagapakinig. Yes sir, si Henry po sa DCJB Attorney Laurio. Matanong lang po namin kasi mukha pong araw-araw ha, early morning sir. Mga dumadaan ako diyan mga 4:30. May mahaba na po ang pila diyan po sa labas po ng inyong tanggapan. Lahat po ba dyan, sir, na-accommodate natin para sa pagpaparehistro sa buong araw? Hindi po. No? Ang advisory po, even before po, no, since the resumption of our registration, kami po, ang na-accommodate lang po talaga namin, around 160 to 190, no? Okay. And ang nilalabas po naming numbers para fair naman sa mga pumipila, first come, first serve sa regular voters, around 90 lang po yan. The rest po ng papunta sa from 91 papunta po sa 160 to 180, yan po sila yung priority groups po natin, yung PWD, seniors, pregnant and medical frontliners na syempre hindi naman po natin sinasabihin na pumila na maaga. Anytime they can come here kasi priority groups po sila. Unfortunately po, hindi po natin maiiwasan na yung mga taong nag-procrastinate at naghahabol ngayong last week, naghahabol ngayong last week, ay talagang magka-crowd po yan dito. Sapagkat yun nga, hindi po tayo nagparehistro before, so naghahabol, magdadami po talaga yung tao ngayon. Opo. Sir, attorney, yung hindi po ma-accommodate sa araw-araw, ano po ang nangyari sa kanila? Before po, ang sinasabi po namin sa kanila, bumalik na lang po sila, no? Kasi kami po, bubukas kami ng 8 a.m. Ang nasa una sa pila, syempre sila po ang aming i-accommodate. Ang mindset po ng ating mga kababayan na talagang maaga talaga nung pumupunta dito na maaga. So kung maaga silang pumunta dito, syempre, most likely sila po ang ma-accommodate. But since na po, nakikita namin, medyo marami ng tao dito para makaiwas na rin sa COVID, para mapauwi na namin. So magbibigay na po kami bibigyan ko lang po ito ng mga numbers para tomorrow. Pero po, I would like to make this clear, yung may mga numbers po na ibibigay namin for tomorrow, dapat po nandito sila before 8 a.m. Kasi ang ginagawa po, in our experience, ang ginagawa po ng iba, pag binibigyan ng number namin ngayon, tapos bukas pababalikin, pupunta sila sa opisina namin alas 4, alas 3 ng hapon. Thinking na may mindset po kasi na, priority naman ako. Okay lang na pumunta ako ng hapon. Problema po yun kasi by that time, syempre, kung hindi sila pumunta ng maaga, meron na kami ng tao, maka-accommodate kami ng walk-in kasi syempre dapat tuloy-tuloy ng rehistro namin. So,
Yan sana po ang maintindihan ng mga tao, no? Kung bigyan namin sila ng number, hindi po yung priority na anytime pupunta sila sa opisina. Pumunta Opo. pa rin po sila before 8 a.m. so that pag-start ng aming registration ay tuloy-tuloy na po ang aming pagrehistro ng tao. Opo. So, ibig sabihin ho, attorney, halimbawa ngayon, yung hindi po ma-accommodate, bibigyan sila ng number para maging priority sila next, para bukas. For the next Hindi day. hindi naman po priority. Ang ibig naman pong sabihin ng number ay sila po ang ma-accommodate. Ayun, sa susunod Opo, na pero po araw. hindi po siya priority. Gusto ko lang pong linawin po, no? Hindi po siya priority na anytime Pwede. po silang pumunta dito. Dapat po, nandito sila before 8 a.m. So Tama. that, Ako sir, okay pa ako dyan sa naging kwan ninyo. Kasi, di ba, pag nabigyan ka number ngayon, dapat bukas, maaga kang pumunta. Kasi Opo, pag hindi naman pumunta ganun kang ibang oras, ngaya hapon, hindi, kawawa yung nakapila dyan na iba, di ba? Opo, tama po. So, Oo. kung wala po sila, yung may mga number po para bukas, kung wala po sila by 8 a.m., tapos may mga expected po namin, definitely, kahit po mag-announce po kami, Opo. expected po namin na may pipila pa rin na bukas pa lang. Yeah. So, kung wala sila doon, pagbilang namin, siyempre, para mapuna namin yung dapat sa kanila, yung mga pumila na lang bukas yung papapasukin namin. Yun Oo. po yung rule, para maging fair naman po tayo sa... Opo, tama. Pero sir, araw-araw ho ba habang papalapit yung 30, October 30, mukha yatang dumadami ang tao dyan sa inyo, ah? Yun nga po ang napansin namin. That's why right now, I think medyo sobrang dami talaga ng tao. Para naman po makauwi na to kasi baka yung iba malalayo pa. Baka yung iba may mga na-experience po namin dito. Nagdadala pa po ng mga sanggol, no? For one reason or another. Baka kuha ng priority kasi may sanggol, no? So, syempre nakakaawa naman yung sanggol. So, bigyan na namin ng number ito. Hanggang 90 lang ho yung ibibigay naming number para bukas, no? Kasi yan lang po talaga yung kaya namin i-accommodate. Oo. Hindi pa po dyan kasi yung sabay, yung ating priority groups na napakarami din po talaga. Opo. Wala ko bang paraan na to na madagdagan ng parang mapastrack yan o mas maraming ma-accommodate bawat araw o madagdagan ng anong tawag yan? Machine, computer? Actually, sir, sa SM, magdadagdag po kami. I-announce ko na po ngayon, no, para at Yeah, least sa go mga ahead po. tagapakinig Mas natin. maganda. Go ahead po. Ang last day po natin sa registration sa buong Pilipinas ay sa Sabado, October 30. This Saturday. Ang aming office hours pa rin po ay 8 a.m. to 5 p.m. Subalit, gagawin po namin ito sa SM Legazpi para din po mas convenient sa ng tao. At mas marami po kami ma-accommodate kasi may physical limitation po talaga ang accommodation namin dito sa opisina. For SM po, mag-accommodate kami ng 300, no? 300 residents, 200 of which is regular, and 100 of which is priority groups para sigurado po kaming mas marami po kami ma-accommodate. Yun nga po, no? Sana ho makahabol yung iba. At the end of the day ho, Tapos yung na. sa regular po ay first come, first serve. Opo. Sir, may mga, di ba, paminsan kasi umuulan baga dyan sa lugar ninyo. Medyo kulang tayo paminsan ng tent. Pwede ho ba na, halimbawa, may interesado na magpahiram ng tent? Okay lang po ba sa inyo? Kami po bukas naman po kami sa tulong subalit po sa physical setup po kasi ng opisina sa labas. I don't think pwede pa pong lagyan ng tent sapagkat kung lalagyan pa po sa parang dadaanan na po kasi yun ng driveway na po kasi yun. So tamang-tama na po talaga itong setup na to. Anyway, tomorrow is Friday and on Saturday is our last day, no? So konting Dalawang araw lang naman. matatapos na. Dalawang araw na, matatapos na tayo eh. Oo nga Sige po, sir, eh. So, at sige, kausapin namin si Mayor Rosal. Baka may pagbawal na muna ang parking dyan sa harap ninyo. Di ba? Para mas lalong makuan dyan, medyo malaki ang papasukan ng ating mga kababayan. Or baka kuha na muna, limit na muna ang pasok dyan ng mga bihikulo para makabili yung mga kababayan natin. Okay lang ba yan, attorney, sa inyo? Kayo pong bahala pero para sa amin po okay naman po ito. Dahil nga po I think ito na po talaga yung limitation ng ating yun talaga space talaga. Ganun po talaga yun. Yeah. Siguro po para mabawasan pa po yung tao, yung mga magre-reactivate po ganito po. Yung mga rehistrado na po sa Legazpi City, yung na-picturean dati, yung may biometrics. Opo. At hindi lang po nakaboto at least 2 consecutive regular elections. Ang ibig pong sabihin yan ay sila po ay deactivated na. I see. Ay, sandali, na medyo naputol ang kone attorney medyo humina, sayang, mahalaga yung sinasabi niya eh. Mahalaga yung sinasabi ni attorney, balikan natin sa attorney, mahalaga yung sinasabi niya tungkol sa mga deactivated voters natin, Importante yun. Attorney? Hello, attorney? Hello?
Nawala? Sige nga, balikan natin yung sayang, yung mga deactivated voters, baka may mga tanong diyan, Okay na? Balikan natin, bata busy ni si attorney. Okay na, Ronald? Sige daw. Hello? Hello, Ans? Hello? Ayan, okay na, sige na. Balikan ko lang si attorney. Opo. Attorney, importante po yung sinasabi ninyo para sa mga deactivated voters. Go ahead po. Tama po, opo. Kung kayo po ay taga Legazpi, nag-registro po tayo sa Legazpi City, at hindi lang po tayo nakaboto for at least 2 consecutive regular elections. Pero po, meron tayong biometrics dito. Ang ibig sabihin po nun, na-picturean tayo sa COMELEC, nakuha po natin thumb mark and signature, pwede po tayong mag-reactivate online. Hindi na po nyo kailangang pumila dito. Pwede po kayo mag-reactivate. Gamit lang po, mag-send lang po tayo ng application form for reactivation, fully accomplished application for reactivation sa aming email address. Yung aming email address po ay nakalagay sa aming official COMELEC sa Facebook page, COMELEC Legazpi. Step-by-step process din po sa pag-reactivate ay nakalagay din po sa aming COMELEC Facebook page. Opo. Yes, sir. Para po, I think para rin po mabawasan yung sila dito. Tama. At syempre, para hindi na po pumunta rito yung mag-reactivate. Kasi anyway, meron namang registrado na sila dati sa Legazpi. Oo. Meron silang biometrics, hindi lang po sila bumoboto. So at least mababawasan po yung pila. Yes, opo. Attorney, maraming salamat po at ingat po kayo. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyo. Ingat din po. Yeah, thank you. All right, Ange. Yeah, so ni Michael Angelo Laurio and pamayokan Pwede po magpa-reactivate online, Oo, pwede. Yan naman kay Puan dyan. Okay, sige. Pero grabe ang tahuan dyan eh. Grabe, Lipi. Grabe. Oo. Paano? Talaga dapat talaga pala mag-go. Okay. Baka gusto pa nila extend ang registration sa mabot na daw. Ano yun pa? Baka mag-petition naman sa mga senador boda, congressmen. Diba? Nadagdagan lamang. Pero bata, maura na di. Yes, maurang dig DVP. Sige na, kauroon doon si Mayor na baka iwasan dyan ang parking, di ba? Yes. Ang mga taga City Hall na empleyado o kung But anyway, siyempre nag-iwas man si Atty. Laurio sa kwanta. Election time baga, dapat ang COMELEC dyan di ba? Sa mga politiko. Tama. Okay, sige. Si NDP, nag-log na si Atty. Mike, nagparam na mga asikasuhon din. Yeah. And nagpapasalamat man sa sa DCGP News na nakakatabang kita mag-disseminate ng informasyon. Okay. Kay banding din si Boy, moving on assignment, Ange Galero, DCGP. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwa.